Senator, magandang umaga po, Senator. Sa Mr. Julina po from Miso Radio. Senator, bukod po ba sa mga napatupad yun ng batas at mga programa, pag nanalo po kayo uli, ano naman yung bago yung mga programa at batas po na gustong ipatupad, Senator? Pag tayo pinalad muli, ipagpapatuloy natin yung mga nagawa natin. May mga nakasalang pa ako kasi ng mga batas ngayon sa Senate. Like yung optional retirement from 60 to 56 sa mga government employees. Marami pang mga nakasalang, yung mga basta't tayo'y magsisilbi sa bayan at yung mga dapat natin gawin. Ayan. Senator, message po sa mga Pilipino po, lalo na sa taga Misamis Oriental. Sa Misamis Oriental, basta't ako po yung tumatanong po ng utang na loob sa inyo dahil never niyo po pinabayaan si Pogo Revilla. Basta't tingnan niyo yung ating track record, yung tulong natin sa mga kabataan, sa mga lola at lolo, sa mga estudyante, sa mga teachers. Basta't tuloy-tuloy po yung ating tulong at yung pagtulong sa ating mga kababayan at sa kababayan sa buong Pilipinas. Tuloy-tuloy. Salamat po, Senator.